Hey guys, welcome, welcome. So today, uh, Sunday night, Naisip pa mag magvlog. Uh, usap tayo about barter items, okay? Palagi lumalabas yan eh. Ano ba yung mga bagay na pwede mong i-barter? And una-una, ano ba yung barter? So, um, ano lang, hypothetical scenario, kunyari, may economic collapse or SHTF, eh, wala nang silbi yung mga paper money, no? wala nang silbi yung paper Lalo, lalo na yung digital currency. Pa, paano pag brownout di ba? Paano magagamit yung digital currency na yan? Yung mga Gcash, Gcash na yan. Hindi yan gagana. Pag walang ano, power. Okay, so imagine niyo yung pelikula, ano? Uh, Book of Eli, parang ganon. No? Pag may gusto kang bilhin or may gusto kong gusto mo uminom sa bar, magbibigay ka ng item. ba diba? Kasi wala na silbi yung pera. Anyway, so hypothetical scenario lang, hindi natin alam kung kailan darating pero dapat handa tayo. Bakit? Kasi nga pag dumating ang time na 'yon, wala nang silbi yung pera. So kahit gaano kalaki yung pera mo sa bangko, kung hindi mo naman ma-access, ngayon pa nga 'di ba? Pag, pag araw ng sweldo, sabay-sabay nagwi-withdraw, 'di ba? Uh, misa, minsan na offline yung ATM. Ano gagawin mo? Wala pera di ba? So isa lang 'yun sa scenario pero hindi ko sinasabi na na may pagbarter ka na at that time, 'di ba? Um, ano pa? Uh, actually matagal na 'yung barter system, 'no? Nauna pa 'yan sa pera. And hanggang ngayon kahit may pera tayo, may mga barter system pa rin na gumagana. Ano 'yun? Uh, usapan nga May kilala ka na oy, may, may gusto ipagawa sa bahay mo or sa kotse mo. Tapos may, may, kapalit, oy pare, sa'yo na lang to. Or ito ba yung gusto mo? May item na gusto siya sa gamit mo. Di ba? Yun na lang ang kapalit sa, ano, sa trabaho niya or sa, sa skill niya. Di ba? Ganun naman eh. Anyway, so depende lang sa usapan. Uh, may nakita ako sa, sa internet ngayon. Ano yung mga bagay na pwede natin i-barter? Okay? So, guide lang naman to. Hindi naman sinabi ano, latay lahat tayo dapat meron. Kasi may ba yung bagay dito na wala ako eh. Example, ah, uh, okay. Soap, sabon. Okay, dapat may stockpile ka ng soap. Alam mo, ang sabon, isa sa mga mahal na item sa sa household, no? Lalo yung ano, sabon panlaba. Kasi palaging ginagamit. Mahal yan. So, in the future, Uh, wala ka na mabibilan, wala na, sarado na ang grocery stores, na loot na yung grocery, wala na. Siyempre, kailangan magli maglinis ng katawan, maglinis ng gamit, maglinis ng damit. So, importante yung, yung soap. No? Yung paliligo during SHTF, napaka-importante daw yan kasi nagbib nagbubus ng moral. Okay? So, nagbibigay sa ng hope. Mas sisigla ka. Mag-iiba yung outlook mo. Mas makakapag-isip ka ng tama. Okay, so yan. Soap. Napaka-importante yan. Paano kayo mag-iimbak ng soap? It's up to you. Pero, majority ng mga preppers gumagamit ng mga coupons or pag nakakita sila ng sale, doon sila nag-i-stock up mga ganyang items. Kasi, hindi lahat may kakayahan gumawa ng soap eh. Although, available online kung gusto nyo mag-aral ng soap making. Next, medicine. Okay, medicine. No? Gamot. Pwede nyo i-barter. In the future, di ba? Sarado na lang yung pharmacy, sarado yung mga, os mga hospital, wala mga doktor. Okay? Kung alam mo yung sakit ng anak mo, like, lagnat, obo, syempre, hindi mo na kailangan maging doktor niya, hindi mo na kailangan, kailangan mo lang ng gamot. Di ba? So, yun lang. Very tricky lang yung mga ganitong, items na ini-stockpile kasi may expiration to. So, dapat minomonitor nyo. First in, first out. Okay? Yung una yung binili, binili or in-stock, yun ang una yung dapat gamitin. If, if, um, pag malapit na ano, ma-expire, either ipamigay nyo or gamitin nyo na. Yun lang yun eh. Ako, ito ayaw na miss ko eh. Ako kahit expire, hindi ko tinatapon eh. Kahit expired na eh was because of my belief na pag hindi naman lahat ng gamot ah, yung ibang gamot kasi pag na-expire nababawasan lang ng efficacy yung iba nagiging toxic ah, yeah, kaya delikado nagiging lasong. pero bihira yun yung iba nababawasan ng efficacy and I believe in the saying na uh, some things are better than nothing kesa wala ba diba? kaya yeah, tandaan nyo plus may difference 'yung ano, over-the-counter medicines at saka 'yung mga ano, prescription medications. Ah, uh, hindi ko mag-advise about prescription medication kasi bawal 'yan kay YouTube. So, yan, research nyo na lang. Research nyo na lang 'yung mga mga pet antibiotics. Okay. Um Gold and Silver. Gold and Silver kasama daw 'yan sa barter items may mga nagko-comment pa rin no, na, na prepper sa sabi no, or gusto maging prepper bakit gold and silver hindi mo naman niya makakain di ba? hindi mo naman niya makakain hindi mo naman ano, bakit gold ano silver niyan well kasi unang-una -una, they are hard to find hard to find elements di ba? nung unang panahon pa uh, marami gustong magkaroon ng gold and silver pero konti lang sa population ang meron yung mayayaman lang di ba? So, Usually, ang makikipag-barter sa'yo yan, yung nasolve na nila yung problema nila sa, sa pagkain. Hindi sila makikipag-barter sa'yo ng golden silver dahil nagugutom sila. Hindi. Iba ang market mo yan. Yung mga tao na may pagkain na, mayroon ng security, may mga barel, may amo na, may ano ang hahanapin yan, golden silver, kasi kompleto na sila eh. Ano bang may, ano pang bibigyan mo sa kanila na may interest sila, ba, diba? So, usually, usually wala tatanggay sa golden silver. Tandaan nyo yan. Okay? Ah, uh, flashlight. Sabi ni Miss Ko, meron ka something about flashlights ah. Bakit daw? Kasi, ang dami ko binibiling flashlights. Pasensya sa bahay, medyo magulo. Okay, flashlight. Ito, so, tinabi ko na nga ito, some of my flashlights. Hindi pa ito lahat, no? Uh, naisip ko, oh, nga, no? Pag uh, economic collapse or society collapse or apocalypse na, sa bibili ng flashlight, lalo na yung mga matinong flashlight, tulad tama malakas ro. So, di ba? Ang hirap na maghanap niyan. Sobrang liwanag yan. Di ba? Saka maghanap? Eh, yung mga groceries na s Nangyari sa inyo, SM or 7-Eleven, na-loot na yan, ninakawan na yan na lang, wala na. Wala na nag-resupply. So, importante ang flashlight. di ba? And in relation to flashlight, yan, battery. So, ito, some of my batteries. So, iro-rotate nyo yung batteries nyo kasi may expiration yan. Ha? And dapat, ano, malayo sa moisture. Oh. Meron akong battery na nasa Faraday cage ko eh. Kasi, I don't know, baka tamaan din ng EMP yan, just in case. di ba So, ano pa? Yan. And yung kanina, ato, uh, ammunition. Ammunition na... Uh, siguro ito yung pinakahuling ititrade ko kasi napaka-importante na ammunition pagka SHTF. Ito, example, 100 rounds to ha, uh, na 12 gauge. Laki no, ah, bigat. Kaya pag nag out, mahirap dalhin yan kasi mabigat. 100 rounds, another 100 rounds. So 200 rounds na 12 gauge. Ito bago ko tong binili, binili lang to. 9mm, ito siguro pinakahuli ko iba barter. Napaka-importante kasi ng 9mm eh. 9mm, 115 grains FMJ brass case to. Ilan nga to? Ano ba 'yan? ba Ha. Huh. Ayun. 250 cartridge, 250 yan, so dalawa, ito, dalawa yan is 500. Yan, example lang, pero hindi yan yung lahat ng mga bala ko. Kung gusto nyo makita ko gano'ng karaming bala ko, uh, yung playlist ko bang bang, andun yun eh. Napin yun na lang. So example ng bala, no, bala. Sa Pilipinas, may limit pa rin na 50 rounds per uh, per gun. I don't know kung oh, anong purpose, bakit 50, bat pag 51 ba, criminal ka na, hulingin ka na. I, I don't know how, how they will implement that. ba? Diba? So, nakita ko, last game show, iba, bumibili pa tingi, -tingi pa isa-isa. Mas makakamura kasi pag madamihan ang bilhin mo eh. Yun ang lalo ang purpose. Pero, uh, I still believe na dapat tanggalin na yung restriction na yan, yung 50 rounds na yan. Walang silbi It doesn't signify intent na may masama ang gagawin. Gusto mo lang makatipid kasi mas mura pag ano madami yan kaysa uh, pa isa isa and syempre food ito uh, nagsisimula na ako ayusin yung mga delata namin no food mga delata so, doon sa nagtatanong sa delata kahit general rule ng mga prepper no kahit past expiry as long as daw hindi bumubukol safe kainin yan okay safe yan kainin yan The time time meat may veggies And yeah, peanut butter, may peanut butter. Ito, puro pagkain din 'to. Yeah, ililipat ko na lalagyan 'yan, no? Peanut butter, bakit? Eh, halos hindi nasisira ang peanut butter, eh. 'di ba? I don't know kung totoo yung kwento na doon sa Egypt eh may nakita ang peanut butter doon. Tagal-tagal na hindi nasisira. Anyway, tapos sabi dito, toilet paper sa Pilipinas, hindi naman importante na ang toilet paper. Cigarettes, yan. Isa pa yung item. No? Sasabihin na, di ba may sabi na, bakit ginto? Wala, hindi naman makakain. Ba't yung cigarette? Ang dami nagkakain ng cigarette, pero hindi naman makakain ng cigarette. Di ba? So, ibig sabihin, may demand yan. Meron yung maghahanap. Okay, yan, ang wala ako. Hindi ako nag-stock pa niya. Kasi hindi talaga ako nag -i Tapos, I don't know, parang ayoko nang amoy niya. So, it doesn't necessarily mean na lahat ng nandito sa listahan is kukumpletuhin nyo. Next is coffee. Yan, pwede kayo mag-stock pa lang coffee kung may pera kayo kasi may mga coffee na mahal eh. Okay, and next, alcohol. Ito, alcohol tayo. Uh, huh. Aha. Kailangan ko nang linisin tong stock ko eh. Kaya pinakita ko muna sa inyo bago ko linisin. Basta pinakita ko itong ano. Bakit ako bumili ng tonic water? Kasi, meron sya nito. Yan. Quinine. Kaya bumili ako ng tonic water. Ang dami. Tapos mga alak. Usually, gusto ko sa mga alak yung mga hard, uh, ano, drinks like vodka. Mga ganyan ang gusto ko. Kasi, pag mataas ang alcohol content, mas marami siyang uses. Example, Panlinis ng sugat. 'di diba? Pang anesthesia, mga ganon. Hindi naman talaga ako umiinom eh. Pero 'yan, double purpose. And binibili ko lang pag sale, pag na sale dun sa grocery. Ano ko 'yan, dami na nga eh. 'Yan, sale. Tapos ah, uh, 'yan, sabi ko sa inyo, mga ano pa rin 'tong mga pagkain 'to. Pagkain. Alak-alak. Madami. Okay. Uh, tayo pa. ano pa, uses ng alak sa tingin nyo? Pag, uh, ano, gab, pampatulog, pampakalma. ba? Diba? Ayun, Ay, panlaban sa anxiety. Pamparelax. And yun nga, pag medical nga, yung ano, anesthesia. Pag may operahan ka. And pakita ko na rin yung pantry namin. And, Okay, eh, siyempre mga dilata. Spices such as salt daw mag-stock kayo. Mga asin. Bakit? Nung no, last time no, nung no, no, nagkaroon ng uh, scamdemic, bilang lang yung nakakapunta sa grocery and hindi lahat ng delivery dumadating. Yung pasyente ng missis ko nag nagsabi sa kanya na yun, iluto niya daw pagkain, walang lasa kasi wala daw siya mabiling asin. Sabi ko, oh, bigyan mo, bigyan mo na ano, meron tayong extra. di ba Kasi meron pa ako, yun, may asin, asin pa yun eh. Okay. Uh, yeah, mga spices. During SHTF kasi, SHTF, wala na mabibili niyan. Diba? And, Dilata. Maganda rin yung store sa pagkain yung mga ano, mga mga noodles, noodles kasi matagal lang expiry tapos madali siyang lutuin. Pinakita ko lang to kasi meron pa akong alak kasi din. Ayun, alak din yan eh. Kumunti na yung alak ko. Ay, nakabila ko ng Red Horse sa Seafood City. Tapos yun, may mga alak pa ako doon. Ah, ito naman. Pickles. Hindi ako mahilig dyan, pero nung napad ko yung The Walking Dead, bumili ako yun. dalawang jar actually. May isa pa yun. Nung nag sila, sino ba yung nag-crave nun? Nag sila ng pickles eh. Naipag-pickles. No? So, yan. Yeah. Anyway, mag na ano, ma -ano buhay ng pickles. Tapos, hindi naman siya nasisira actually kasi nakababad siya sa ano, sa maasim eh. Ito, may tapos meron pa akong alak dito. Tayo pa. kailangan ko lang mag-update -up ng, ano, ng mga stocks ko at maglinis. Mag-organize ulit. Ito. Sabi ko lang ito. Alak. Mga red wine, di rin ito? Bili ko sa bag, ano, sa Facebook marketplace yung lalagyan ng red wine. Tapos yung mga wine na yan, binibili ko lang pag sale ah sa pa tayo sabi ko nga kailangan ko na mag ano, update kailangan ni update ah, upo muna ako dito diba? yan so ano pa water yan pala ko na mention no madali lang mag ipon ng tubig Kuhain yung gumasa tubig, sapa, or hintayin yung umulan, ipunin nyo. As long as nakatakip, hindi tutubuan ng ano ng mga algae o lapatakan niyo ng bleach every month patak lang tapos dapat wala sa tapat ng sinag ng araw nakatakay para hindi pamugara ng ano lamok uh, fuel yan kung kaya niyo magano stockpile ng gasolina may kami gasolina konti lang kasi para sa lawn mower pero dati nag-stockpile ako ng tatlo malalaking gal ano containers na gamit ko nun bago nagtaas yung gasolina. Anyway, mahirap din kasi mag-store ng gasolina kasi lalagyan mo yun ng ano, stabilizer para hindi mapaso. Meron yung expiration na papaso yan. Ha? Masira engine nyo. Ano pa? Uh, feminine products, no? Sa so, mga babae, importante yan. Mga sanitary napkins, mga uh, ano pa? Hi, ano na lang? hygiene products na lang in general. Toothpaste, toothbrush. Mag-stockpile kayo. dumating yung SH. Sasabihin na naman iba, eh, sa amin, ginagamit namin mga dahon eh. Panlinis ng ngipin eh. eh. Kung may toothpaste naman na toothbrush, tatangi ka, di ba? Mas padadaliin mo yung buhay mo. Pagka, ah, mo buhay mo pagka meron naman toothpaste, toothbrush. Kaya sa maghanap ka pa ng magandang dahon. And sa city, ang hirap maghanap sa city ng dahon. Panlinis ng ngipin. Okay, um, seeds, seeds daw, pwede yan pang barter, no, para may mga tao na gusto magtanim, wala naman silang seeds na itatanim, okay, okay, at least meron kaya, kaya iba may mga seed bank, ano pa, herbal medicines, okay, herbal, Parang sama mo na rin sa medicines, sweets, yan, dami naghanap ng chocolates, candies, iba, iba, Pagkatapos kumain, naghahanap ng panghimagas, naghahanap ng dessert, hindi ano, hindi map mapakali, No? Lalo, -lalo na ni diabetic. Okay? Uh, although hindi maganda 'yan, na dependent ka pero magandang i-trade 'yan. Luluwa ang mata na naghahanap ng ng chocolate pag uh, meron ka tapos sila wala. Yan nga no. Uh, medical items, yung mga gamit pang suture, gauze, band aid, uh, uh, alcohol, rubbing alcohol, betadine, etc. etc. Tourniquet, napa, uh, napaka-importante niyan. Okay? Ano pa? Uh, malabo kasi yung kuha ko ng camera eh. Uh, clothing, damit, damit daw, no? Uh, mahirap din mag-store ng damit, no? Pero, okay lang kung may extra kayong damit, pwede nyo ipa ipang-trade sa future. Blankets or kumot. Napaka-importante yan. Di ba? Imagine mo, pagsarado na yung divisorya, di ba? Sa kabibilihan ng kumot, may magtitrade at magtitrade dyan para sa kumot. Honey. Napakatagal ng buhay ng honey. Okay? So, pwede talaga i-trade dyan. And, hindi yan nasisira. Sapatos, sabi, shoes? I don't know. I don't know yung shoes na yan. Ah hindi ako mag stockpile ng shoes kasi mahirap ang laki ng space na kinukuha niya eh. tapos nasisira siya pag hindi ginagamit Yan. bandages um, nasabi ko na balahat lahat cigarettes, toilet paper, flashlight I think that's it. Yan. Yeah. Comment down below kung may nakalimutan pa ako na pwede sa tingin nyo na i-barter or i-trade. During uh, an economic collapse, SHTF situation, or whatever na situation, no? Uh, palaging ginagawa example sa Pilipinas nung nagkaroon ng Yolanda, no? Walang makain lahat, nakikipag-trade, nakikipag-trade. Nakikipag-trade yung mga tao. Kasi wala rin pera, walang access sa bangko, no? So just imagine kung gano'n yung scenario. Okay, so, yung sinabi ko, basic pa nga, hindi pa yan kompleto. Pero sa so, tingin nyo, kung may item kayo na merong maghahangad during SHT, pwede yan matrade. ba? Diba? Yung value naman, depende sa gustong kumuha eh. ba? Diba? So, gano ang barter system. Anyway, uh, always be prepared, no? Hindi natin alam kailan darating yung scenario. At least, bigyan ko ng basic idea about the barter system and ano yung mga bagay na pwede nyong i-barter kung dumating man yung mga ganong scenario. So, let me know what you think. Baka may add pa kayo. Thanks for watching. Bye.